Ang sakong sulod. Dili mga bagong skill na po. Mga bill na. Magkakwarta, tana. Bakal na po. Ay, take positive lang. Ano ka, bebe? Ya, okay na dayo. Ay, guys, kung titit baby, kapibi, regalo na ako sa kong papa. Ay, kamuta na ginako. Ay, sabi na. Sige, bawal ka. Sige, pa yun. Abo. Ay, wala mo ako. Kami Isa ba lang, naman? Hindi isa kita lang yata ba? sa mga upuan. Yes. Ingatan na ako sa kong papa ba? Idol! The goal! Okay, guys. Ang kinabuhi usahay daw susama sa lumba. The life is like a racing machine. Horse racing. Usahay permi kang gadali. Sometimes you always pass in the furious. Makalimot ka ka muhulong. Ug magmuni-muni. You forget to remember me. Tawag na ako yung pastor. Just call me Pastor. Pero wala ko gawali do landay. But you know, Lolanda, I'm not the kind of, wow, share the good wisdom. Angga lang na ako ng pastor do landay. That's my nickname, Dulanday. Akong tinud nga pangan Pasiano Junior. My surname is Pasiano Jr. Nakadingin ako sa Matina Balusong. Here in Matina Balosong. I'm living here. Tabo ko yung mga barkada na sa Lirot Country. Yeah, I have a lot of friends in Terrell, Lera County, Dulanday. Kaniliging mahilig ta ng racing ba? Ang motor ba, motor? It's because my hobby, Dulanday, is motorbike. I like drag race. Like that. I'm a very extreminist. I am simply extremable. Pero pasalamatan sa nako nga akong uyab ni si Dorothy. But I'd like to thank my girlfriend Dorothy. Siyam ko yung palit na akong motor ulap sa tali. Dorothy buy me a motorcycle. I can shy. Pero ipadawnan lang ako siya dolanday. But Dorothy is giving me a down payment of the motorcycle, and she is always paying monthly. Pero sa monthly, siya gyapon. Monthly, yes, that's what I said. He's always paying per month. Ato
pa kayo motor. Lahi ko ng akong kinabuhi. Before, yes, I'm not, we're in walking distance doon day. Apan karon gana na ko'y motor. Dito na utro ang akong kinabuhi. But now I have a motorcycle and my life is a lot of changes. O dito na nagsugod. Ang gapnod ng And akong it is a kinabuhi. story of the standard of my life. And then Aray tabo! what happened? Yan. Nang sa ka, gang. Panawar mo ko, gang? Saan lang? Palamnan ko. Ikaw magbasa ka ni kaglibro. Gabi yung higda doon sa makadawat ng mata. Ako kapalog, yung gang, kanang magtanaw ko kanang tuklay kay bulan to, gang, hindi, yung po ka na. Sa problema ni mo, gang. Nga naman, ha? Sa problema ni mo, ikaw, kakson ka na ako, Ito na problema ni mo, ha? Paano mo dyan? Trabaho ko ka ng courier ba? Courier? Saan na courier, gang? Kanagong na yung mga good. Deliver man ng mga suwat sa sobre niya. Magagmay mga package. Trabaho talaga ko niya. Kinahanglan man Trabaho di ka diya, gang. kinahanglan magod nga sarili ang motor gamiton gud. O ba? Kasi may motor, di ba naman yung motor yung papa? Ginagamit ko sa kong papa lang kay best dahil sa kanang mga pisa mo man yung hili gud. Trabaho, sugod na ba ko sa Lunis gang? Oo, niya. Ha? Lunis po, nadawat naman ko. Pero, Sabado naman taron, gang. magani, Lunis po niya. Tasan dyan ko maghatod ang mga suwat gang. Bikag turil, maabot ko kuhan, abdaw. Uy, kay ko ani gang. Subida pa ko ng sign, kadlawang na po gang. Uy, medyo kay ko. Kadali lang ang ha, kaya nagkakwaon. Baliw, hindi na ko na kuliog. Okay. Gang, Gang olay. Pero may down payment anang motor di ay. ako'y nakita nito gang. Pula itong mga motor gang. Masugot naman itong 5,000 gang. Ha? Para tuwara ko na. Pero, Please ka na na to gang. Pero papugiho na lang to sa mga. Ripo na niya. Oh, Ripo. 5,000, 10,000 na siya, gang. Sinood ka lang? Kani, 5,000 lang sa imatag ko. Kasi ko lang kayo sapatos. Yung sapatos mo, nahilit na lagi na. Lagi oh, padali sa wanite. Saad naman to, pag-abot niya diri, wala naman eh. Sige. Doon naman ta diri Wala sa... naman mitagan. Doon naman ta diri sa ko. Ato ka sa D-Mall. Ato dito, pagtanaw dito. Nya picture ha. Apil na lang po ng medyas. Sinood ka lang? Sige. Nya, balikin ko diri. Kabalo ka lang. Salamat juga ilo. Yung, ay na lang siguro kang. Ano naman? Kabayan na lang kang. Ay, sus, ikaw ba? Ayoko pag inaanagot. Kay, Ako'y sapatos. Kang yatag sa mga amigo nga. Dula ng panggiruhan kang. Pagliyap na ko nabili na lapalapa. Tingala ko bugnaw na magkaya. Siminto na magindi. saan mo tayo mga amigo po? Nga mga taga mo sapatos nga expire ang guwan na pala pa. Inali mga amigo, sorry, pag mga taga sapatos ka ng guwan ha, ka ng dili expire ang lapalapa. Guwapo na po ta kay brand niya. Ano siya ni Pindot ka nga. Kapitlananan na dahil ito day. Suti pa siya to. Ay, pero mga amigo, mga buloy ako, kanang nakipangdaan og motor. Pagkuhan niya,
nya pag pumapil ka og mga kuanana kanang imong sana inyong kanang mag-deliver. Trabaho naman ako. Oh, kana wa kana. Sige, sige. Di ko gusto makapil-apil ka ng mga lumba-lumba para na makaupo nila, para na nila para na nila kuan na dilibiligat. Sugdi na ilang padagan. Kusog dako kaya ng mga motor ka mga Tiger Riders. Ay kung kumpiyansa na kay na makaupo na kusog kaya na magpadagan na sila. Oo ba? Gusto kong amigo si Ronil po. Gusto ko rin ang padagan. Gusto ni Boy. Oh, kana mga nana, kusog kaya na magpadagan. Ay gid pagkuan. Ato sa dito sa mall, pagbalik tayo ang trip. Tagay ko 30 minutos na makabawi ko nimo. Balik dito pa. Ikaw pa. Dahil kaning di ko 360. Dili pagki. Ikaw pa, kwan kay ka. Saman. Nadulog naman ang lapalapas sa sapatos. Makainom-dum ni sa tuwang. Dali. Lip, ikaw ha, di ka muna kay motor. Pinahinay ko ka, pareha ka ng Jonathan akong amigo. Mahapay ginang yung mga tubangan yun. Sa mga maras magpupura sa basurahan ko. Gani. Ikaw ba? Gusto kang mabawaan mo kalimutan. For 30 minutes. Ikaw kang pangayod pag inala. Puro idyong pananawa nila. Ano man naman sa mga kwan? Uy! Ako, kayo mong unit. Wala kong ingin mo, pre. Atsup, kayo mong unit ba? Kuha lang ako ng 4 mil ang daon, pre. Ako sa gitagaan, magong 5, di. Galinga ako, binibag. Tanawang dapa. Atsup! Aswapan talaga ito yung nagpatos mo na. Ay, nagkaring gaya. Grabe kaya. Apil midjat, tanaw na, pre. Number midjat. Grabe, Midjat. Pre, ako pre, wala saludo na sige ka doon, pre. Ha? Apilik, pamada niya. Diskarte na, pre. Doy. Ito na yung bahala na akong... Gusto ka Akong pa. ride ba? Tuliyo na to ni. Tuliyo na to ni. Suka? Krista na rin master de Lara. May padayin mo akong motor ano na ituloy. Ikaw wala. Ayun na, pre, ikaw ba? Binuang. Ikaw ba? Hindi, tuliyo na rin. Ako'y bahala niya. Ako yung maintain na niya mo sa... Imong motor. Ano kanindo na pre? Ato nang ilisag bahan piston. Apa yung Douglas? Apa yung Douglas na? Kuhan ng film. Naglook mo. Kabalo ka. Pre, kwarta na pre. Di lagi kwarta na kakaig chicks. Oo ba? Ako asawa na ko sa Mila. Di alam ko nakakuha. Mo ba? Ano anjay? Sama jay? Pre, kita ka niya pre. Bisang kulot-kulot na niya akong bukprin. Tama kong agtang. Ingasdangan sa pod. Nakajakpat mo ka ng mga asawa. Pre, di mo dyan kagwapo po, pre. Pre, sa tilit. Ato na nga matira ni. Ay, ano guys? Sa tanang mga mekaniko na ilan, siguro arang-arang. Atsup kayo. Ako, amigo. Sa taga Binugaw ka na si Arnel. Kayo, kay bula-bula mo tugbok. Parang tog na humulugpuan. Katong amigo ni mo dito. Itong ila Julius kasi. Mga rin to si Arnel. Ano, katong sige ka, bastis itong gila GGP. Kulot? Kulot? Ano man to? Takong tabang. Tama na to. Bantog. May rapod. Gwapo mo tog motor ba tato? Mas gwapo pa sa iya.
Pero, ito, kung maka-accept kayo nga mekaniko ko na Ano yan. sa mga kamadahi na yun. Mekaniko po dyan sa may Via Abrilia, si Andy. Ande. Oh, pero, wala na, hapsay naman Wala, kinabuhay hapsay na. na, Okay, kung ano na, pang pamilya naman. Ano yan, dahil sa na, tingnan mo. Hindi naman. Yang kauban. Tama niya. Ang kauban niya diya. Ande, abilya, wala. Hindi na pa lagi. Pero, ay, ito ni bahala ni Bay. Ako'y bahala na, pre. Ako'y bahala. Ako'y miminti na ni. Uy. Kadali lang han. Ako'y sa palang mga kan. Wam na yung mga ako'y. Salpak. Atchop kayo. Atchop, balusog. Papoy ka talay ning mag. Ako'y bahala. Ay, kabalaka. Pwede na ito nistoryahan dito. Lugulogi lang. Basta kay pagdaog, tagdagres. Tayo tagdrasa. At tas mate, tagom. Oba. Sige, sige, murag kursunada ko pero Ilisa taning ko aning karburador sa kwan, multicat, gusto ka? pero ay dumang yo pre. Saan? Ay log kuanda. Kuan na ba? Silencer lang tirada ka kay basig mabalan ko sa iba. Ayaw. Bala, makita mi na sa ID mo kindat-kindat na tirada na to. Tama-tama gyud pre kay saman apil na to ni. Mati, ibili na ni Dre. Ewa maka-service. Kaya, naipanto mo, kanibay ka panto mo. Kaya si gamita. Ito man imong Kami bike. ni bisina, gapuhan namin kami ni bisina. Ina ni mong bike pre. Di lang mong bike. Bapo ni kaway interior ni pre, di ka wala ni, tibok guma, wala ni. Ha? Bagundol kayo ni padagan, bagundol kayo ni. Pre di na lang siguro ko ano imong bike pre. Pero Gamita, sana kayo wasam tawa pa kayo mo sabi, ako may pupugiro ni. Wato pa man ko ilaran, pagkupunan ko yung mapler ni. sige, kana na sa. Bebe, kita ka rin nga, busina ni nga ko bike. Ay na patingugan imong bike kay sumukha na eh. Ikaw ko dati, Sige, madto na ko niya. Siyempre, Pre, nanghagit sa tuwag kuan. Nabunturan daw. right? Oh, nabunturan ba? Dapre sa si Rapi. Luwa ba? Yes! Doktor ako, jet ski lang. Ha? Dito, nagdula mo na siya. Baba? Suklan na to. Sige, sukla to, pero ako, ni-undal mo ko credit kay sukla to. Di, bagko na, dag. Sige, okay kayo na. Gap! Asa ka ba? Asa man mong motor mo? Gang, di ba good gang? Asa man motor ni mo di ay? Tuwa dito kay Pangundoy, ako panggipa Raatsyop ba? Di ko gusto makita nyo kay Repor, kaya tugang mas may manang makita nyo mga ugi na kayo. Lagi surprise para surprise element. Mag-rides ta, okay na nyo? Ay, si Gwen rides kay rides ka nang bihiner sa padagan kay katok ko amigos George. Rides man. Pag-abot niya sa may Quezon, ha? Na overshot bitaw. Asa na pizza may? Sabay di padulog kag padung dito ko kagayan pa na to sila. Disgrasya kay overshot kay ang yang brake ko kapak. Nagbulag sila sa motor. Ano ba? Bintana sa pangpanggang ayaw gigang. Ayaw gigang ayaw mga rides ta kanang joyride anak siguro. Pero kanang mga rides na kanang pasana nila ni Undoy ana. Kiri, Sabay-sabay lang, pero hinihinay lang. Di, stroll-stroll na nga to, ha? Stroll-stroll Di ko masabay ng ila, ha? Di ka manunod ni Jerry Villegas, ha? Upaw juga. Si masabay to sa to, garage to si Juan. Si Parindos, pero magkutsim, doon siya doon. Kasi si Parindos. Kasi panirong gusto ako na hindi ko alam niya ba? Kasi na siya pagmuntog dagat, Japon sa gina. Ba, tingala gani po kuhanan niya. Pero, yun, tanawa, tanawa. Oh, po, how nice. Nice lagi kayo ang mo sapatos ka. Tanawa, ikaw binagata ka na ba? Saka naripay ka. Kinalipay yan. Rebe, Ben. Dito ka taas, Ben.
Dali. Kita ka na kong shirt nga pinapuok. Ito ulit ko Sa patos, so sa baton, akong sa pantalon, okay na ba ito kung gihatag ng mga pantalon? Salamat kayo. Kata pulo shirt na ko, gihatag na ko din mo ha. Yung papa naman na naging nagsuot lagi, nakita na ko. Naglagot ka nito, Bigi. Gilaban ako. Ano niya? Nanguha po dahil kalit dito sinalaki. Tawag mo siyang pare mag-shopping daw. Di pangura na eh, matugang nga. Kita na una sa Moldong, mahal kayo ito. Bobo? Bobo ako sa kasapin. Lumagat pa na tutog. Achop, palusong! Tanawa pa. Pre, oh. Ugihan na ni Bill. Ako, pre, sortiyada ka. Pag may yung ko, wapo ka, oh? Ha? Chupa na ni Bill. Asupan. Pandara, lagot pandara, lagot. Pandara. Oh. One cake bang, one cake. Pagkano na ako, Bill? Padagana dito. Hindi na ako ni i-rodte sa test. Primera, 120. Ang dakas, primera, 120. Ako yung tester, Bill. Grabe, urot ako isog, Bill. Kita ka, mamito ng kasada. Chupa na ni Bill. Tama dyan. Salamat kayo. Undoy na ko na ko. Salamat kayo. Problema na, unya, na i-drug race niya. Ay, pabalo si mo sa Simple, sabay. Dito sa may kwan, dadayo na ta. Yan, sunahan din sa may kanang pagkatanan gani, padong diya sa may drug race niya. Dito sa may mental, balaos dito, padong dito sa anang sulkatanan, padong balyok. Tama. Wakay tao niya. Ay, drug race dito. Sige, musabay ko dito niya, ha? Ako sampa, ato sa nakusahin ako, para ma-atchop. Para, i-surprise. Siya ay na. Isod na kayo. Diba? Wow, 1,000 cc ko na. Doy, salamat kayo, Doy. Kita pa niya. Ay, sama, ha? Okay, anak, kamot. Bump, fist bump. Sige, pre, sige. Okay. Wala ka, pre. Ayaw. Gang, tarang gang. Uy, kago po, di mo ko na. Sagay ko ka, ha? Pero ang helmet. Ano na, uso tao? Sorry, helmet ay katulog kayo. Katulog kayo yung helmet ka ko, eh? Sige, naulog ikong Rubik, isusuot niya ako helmet. Katuloy kayo. Dali na po ito sobrang looking lang eh. Isipis dagat eh, para siya mga kaya itong scanan nito. Laki kayo kasi. Kaya, kanawa motor, pugi kayo. Oo, na ni mo motor gang. Uy, Tindog dagat. Claro, ayo ikuan, there's doon sa Zoom light ba? Sige, dawan. Isa pa. Isa pa ka na. 1, 2.
Okay, dali. Dota. Isa, last. 1, 2. Sige, sige may kay pangpang na na dala. Sige, 1, 2. Tanaw. Tuntuhan na yung magapila-apil man. Ano man, ay nagbike ba, nagpis-pis sa likod. Ila mo, ni Sarbi, man. Nagbike ba, magpis-pis sa likod. Saan tawanan na? Ay, marapag ignaw kamera? Lipay ka sa mga motorbike, ga? Lipay kayo kang panawar ako niyo. Ay kang, niya dahil kay birthday ni Ronel, cake siya. Iya. Mato ka? Oo, pero ang affordable, raman good ka, okay ra niyo. Mga barbero yung bisita. Kay murag na daw sila purom daw. Mga barbero ka. Pero ko pa daw ka naman bero puro mo nang Oo. Kung sa mga nagka-seminar? Oo, isahon na lang nila ba, kay birthday, magpuniya niya. Natunya to sila, kung sila Juk, mga taga sa barbers, mga to, bro. Mato, mga tanang mga barbershop din na diyan. Si Aris, katong taga dili guwapo barbers. Ako to. Sige lang, dili lang ka mo ba ni mo gang? Kay pangalaki, magod kang may. Na, pwede lang magdalag uyab dito. Ay, sus. Ay, Atsyop, dalo. kabalo man ko madaton ko ni mo gang. Ay, naguguwi ka ilang sa unang gang no nga. Na si motor no, ayang ikuha ng gasolina gang, reserve. Ano man? Para matubilan kay kasal mo kay itong tawanan to, ikuha niya. Pagkauma nila, ito na ko na nga niya. Uy, wala may gasolina. Masakay lang jeep tao ng babae, di na matod. Kasi tabilan pa siya sa babae, tinggal babae. Di ba ko na ba ako tabilan? Anong dali naman ako timong gasolina? Giop, siguro ang tangke. Giop ang tangke. Ano? Giop yung tangke. Katong tawanan, no? Ayun, na-plus bitaw ang yung motor abot tibong ko. Tulak lagi. Tulak lagi. Nakita siya sa motor. Choy, naikpada Choy. Naikpada Choy. Ano sa motor Choy? Ang siya. Sa makagaba, gila-gila ng inganagang. Buwan eh. Ako di ko manginganagang. Sabi ko, isa, nagto dito, sigag daw. Na-flat, pabitan na yung kuhaan lang, yung, ginakit, aman dito ka, to the left tayo sila. Flat, pabitaw, ang lansang gundo, kaya salaw-salawot ko siya motor gang. Nagaba, ginamang. Mga na ikaw, ayun yung pag-insulog-sulog ka na nila kang Dili ko inganagang. Dili ko ingana. Balo mo ka. Pag na yung masakay babayan, ikaw ragyan. Oo, tadapat lang, gano'n ko na pa yung kana. Kasi, kantaro din ako ng imong motor yun. Ikaw gang Kasi mong katong amigo kanini mo, kwantong Dinuod pa dahil. kaya sa tong kuwan siyang asawa, Suman. tong motor si mong amigo. Oh, asa to? Katong kukupaw? Sa kanta? Kapit din ko ano eh. Talawa. Ako, nauban ka na ako. Tatarot na ako eh. Talawa lang. Ay, naman. Dapat na gud ha? Hindi lagi. Bantay ka. Hindi na may matol. Enjoy na itong view. So, lagi, di dutay. Asa ito na pitong kuan? Naku kang building. Katong... Yan ka naman, simple na. Mau ba? Malangos ka na dito, langog na na. Wala, uy. Pre, ako ang amigo. Pastor. Ako na si Amar, May. Salamat kayo, brother. Okay na? Tara ka na, Rob. Aposta, perdida. Aposta.
Pre. Ano sa? Ito magkalaban ako, pre. Kaya ka ng tagamate. Ako na. Ah. Eh, kung saan sana, pre, kaya libat-libat naman ang mga pre. Hey, boy! Ano mo ba ako? Meron ko ganito sa Madis City. O bakit champion dito ba? Sa Surigao del Sur. Ang pa, dahil kalabahan na, pre. Patay sa lapan sa Malacca, matod kay Diara na sa badas, tiglas-las na. Kaya ka na ba na? Sumda na ito ba? Kaya pulis ako dito sa Tagum City. Sige, dalian na ninyo kay marubing na po sa mga tanod nyo. Mga barangay pulis. Kasi sila J-Pongs, marubing sila J-Pongs. Matakpan na po siya. Dali na. Ali! Pre! Tira na na, pre. Sige, Ano ay kuha na ko ng asugan. Kibutangan magkuna ko ng silencer ni Wanya. Pasok ang nalampay ba? isa kaning... Sige, Brad. Dula na to, Brad, ha? Eh mo ba yung dula ba? Ako tinudalay ni ba? Kaya ako champion dito sa Madis City. Mau ba, bay? Pero waka ka lang turil, bay. Dito sa Torel. Wala ako dito. Sira kayo eh. Kaya padagalaw na kayo sa mga motorcycle ba? Hey! Ready! Set! Go! Pandaran sa motor, bay. Pandaran sa motor. Ano na? Hey! Sarga! Sarga na ba? Now! Kumutol, magino ako. May kurbada. Ang dali lang, hindi mo ko. Ano mo padulungan ito? Wala ito. Hindi ko wala. Dali mo ka sa. Huwag mo ko din para ito. Dali ko. Gulat sa tuhod eh. Patuwa mo siya. Malibre ko dala rin. Ruk mo libre rin. Salamat kayo, salamat. Pastor, bay. Achut na ba? Anda mo na. Dali kayo kwata. Achip kayo, achip. Sigwit na, men. Sa galaban. Ang kalaban na. Eh, kung ano gusto, chip ka lang na. Yung baton ba? Magpapagabot ah. Magpapagabot ah. Dalan boy. Sa laban na muna nga naman ay aro. Matakadaka man ang signal mong matapod. May ganiwan mo nito nga mong lawas. Salamat kayo, bay, ha? Namin ito ngumot, tuloy kamot. Lagi, bay. Ikaw pa na yan!
Sama na kay. Saan ka na yan? Asa na mo dalon? Bay, isama na yan, bay! Ikaw na. Isama na yan. Kinagulat tawi ninyo. No, still living. Nobody's gonna slow it down. Ay, sabi na kayo na. Sabi na kayo na naman. Hindi ka bang namundo ka sa isa bisa relax rin niya. Dagat. Igulat sa akin. Dili lang stop niya. Hindi ko bala mo lang. Hindi ko bala mo lang. Hindi ko bala mo lang. Ulang. Belum, ang rumah cuma dia tua. Oh, dapat sugar pa rin. Sugar na to. Sugar. Uy, sabi namin yan ako. Mana mungkin itu kuarta ang pustas kalaban no atong Shoot and dismay ako ba? Ismail ako gidungan ako akong vitamin no vitamin na Ayun, kalabana din. kaya kaya na Ngunit kilabot ng nabunturan na yun si Rafi Benelis. ayaw ka kuha na kagibutangan ko nagpapakusog na yung mga butangan ko ng turbo na Kanami, yan lang yung kuwan, be. Sige, Brad. Sugod na, Brad. Siguro nito nga na. butangan ko ng bitik na yung mga kuha mga kusog ng dagan okay ng dagan na Sige, ayos kayo na lang. Datang gani wing ako butang dia kan pamanay pinakakusog na ako ng mingon nila. Hoy, may pulis! May pulis! Butak pa di pulis galaw ko. Butak. Ano na, Brad? Baik, dalam kawan ni Pak. Di mana Pak? Pulang ni Pak. Terus. Ganti kulang ni bilnya ganti kulang. Asa tulang orang dari mau dari mau terbau wala. Dipasok ka rin. Diba? Mura din mo gining balay. Di ba sa kuha? Ipalitan ka lang kong motor o niya karoon karga-karga kang dokong babae. Ha? Dalawa na mo motor ni mo. Motor pa pala. Tom! Tanungin mo nagitigpas akong motor! Akong motor! Akong motor! Kung wala motor, ako yung pwede na. Tama na naman! Pasok mo ginawa, ha? Tama na, paluwi ka na. Tanungin mo Pwede din nagitigpas. mo. Kita ka ni Victor, ha? Ha? Luha pa ka magbabae mo kauban sa dagat? Danyos, pamo! Danyos, pero, ha? Kay dadakpan niya ibo di ay? Wala, nakasipat mo ko. Nakasimatan. Asa ka magkatulinan. Ay, dauban ako ni Bea. Ayaw. Ayaw ka! Isa pa yun, ha? Ayaw ka, paluwi ka na! Ayaw! Ano kayo matalo na ano kay Kapaut?
Nasakpan dyan ko ni Dorothy at ang tungura dolanday. Igun ana na yung kinabuhi pag racing ka. Takang tulog kwarta, apan doon sa disgrasya. Takang babae, apan delikado kung masakpan. Tinood lang. Gimingaw na kay Dorothy. Wala siya napakita sa ko, Human nga gitagod-tagod niya ang akong motor. Nagmahay po ba ko? Hanto din hinalang o dagang kay salamat. Pastor.